Ang lulutuin natin ngayon ay Biko Special, Kapampangan style. Kailangan lang natin ng nilagang kalabasa, coconut milk, condensed milk, butter, and brown sugar. Siyempre, kailangan din ng kaning malagkit. Ayan, simulan natin. Kailangan muna nating usawin ang kalabasa. Ayan, pwede na. Ayan, kailangan natin ng malaking lalagyan. Senta muna yung stove. Butter. Sugar. Lagay na yung kalabasa. Haluin natin na mabuti para maluto ng todo yung kalabasa. Then, ilagay na natin yung kaning malagkit. Ang tawag sa Korean ng kaning malagkit ay chapsal. Haluin po natin. Ayan, malapit na siya maging latik. O butter yung lalagyan para hindi